What's up everyone? Welcome back dito sa aking YouTube channel. Kumusta po kayo? It's me again, ang inyong lingkod, JHUNSKIE Vlog po. Ayan. For today's tutorial mga kapatid, ituturo ko sa inyo kung paano mag-request ng panibagong Adsense pin. Okay? Since hindi dumating ang ating pin, 4 weeks na, so magre-request na tayo ng panibago. Okay? So doon sa mga hindi pa nakakala mga kapatid, at nagkakaroon ng problema katulad ko dahil nga hindi pa dumating ang inyong mga pin, ayan, please watch this video mga kapatid para may turo ko sa iyo yung tamang proseso at para hindi ka na mag-isip. Okay, so bago tayo mag-umpisa mga kapatid, please, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, pasuyo naman, pakipindot yung subscribe button dyan sa baba. Kasama na rin yung notification bell para ma-update ka sa aking mga videos na ina-upload, especially sa aking mga tutorial. Ayan, at syempre meron din tayong live stream mga kapatid. Kung ikay balak mong magkaroon ng maraming subscriber, ayan, punta ka lang dito sa aking YouTube channel kapatid. Ayan. Start na tayo mga kapatid, no? Sa mga cellphone ang gamit mga kapatid, pwede kayong pumunta sa inyong Google Chrome mga kapatid, mag-request lang kayo ng desktop site. Ayan. At sa mga laptop naman mga kapatid, punta lang kayo sa inyong Google Chrome, diretso na. Ayan. Tapos make sure mga kapatid na nakapag-login na yung inyong YouTube account. Okay? Kasi nakalink po ito sa ating YouTube account, ang ating Adsense. Okay? So start na tayo mga kapatid. Ayan. Type lang natin dyan Adsense. Ayan, meron na. Adsense. Yung pangalawa mga kapatid, yan ang pindutin nyo. Okay? Click nyo lang yan mga kapatid. Yan. Sandali lang mga kapatid kasi naglo-loading tayo. Medyo mahina ang internet natin ngayon. Ayan. So, paano nga ba mag-request mga kapatid? Alright. Let's do it. Ayan, nandito tayo sa ating Google AdSense mga kapatid. Ayan, sa ating dashboard. Ayan. Sa bandang taas mga kapatid, makikita nyo, nandito nakalagay, no? Your payment are currently on hold because you have not verified your address. So, ayan ang problema natin mga kapatid. So, bandang baba niya mga kapatid, scroll down nyo lang. Ayan. Pagka-scroll down nyo mga kapatid, nakalagay na dito yung verify your billing address. So, since sa akin nga, last August pa nilang pinadala, ayan, since wala nga akong natanggap ngayon, eksaktong, ano na ngayon, 27 na, no? Pero lumipas na yung 4 weeks, so pwede na ako mag-request ulit. Okay, so ang gagawin nyo dyan mga kapatid, i-click nyo lang to. Ayan, yan, yan. Nakikita nyo ba yan? Ayan. Verify. Okay? So, since nga mga kapatid, wala pa akong natanggap, magre-resend tayo ng ating PIN. Okay? So, i-click nyo lang yan. Ito, to. Yan. I-click nyo lang yan mga kapatid. Ayan. Tapos, resend PIN. Ayan, antayin lang natin. Ito na nga yung lumabas mga kapatid, no? Nung na-click natin yung resend PIN, ito na yung lumabas. You have 3 attempts remaining. Ayan. May 3 pa daw tayong attempt na pwede natin gawin para mag-request tayo ng panibagong PIN. Ayan. Okay, so i-check natin ulit mga kapatid kung pumasok na talaga siya. Okay, pagkatapos yan dito, i-close muna natin ulit. Ayan. Tapos, again, type natin AdSense, pangalawa. So, ito na siya mga kapatid, no? Ito na yung lumabas ngayon. Di ba, nakita nyo kanina, August 20, 28, di ba? So, ngayon, ang nakalagay niya is, we mail you and PIN on September 27. It should take 2 to 4 weeks to arrive. Verify your address by entering the PIN we sent you. Okay? So, ganun lang kadali mga kapatid, no? Ang pag-request ng ating panibagong Google AdSense PIN. Okay? So, bago tayo magtapos mga kapatid, magsha-shoutout muna ako sa aking mga member ng aking YouTube channel. Mega shoutout sa inyo lahat mga kapatid. Maraming salamat sa pagtitiwala dito sa aking YouTube channel. Mabuhay tayong lahat at let us grow all together mga kapatid.
Ayan, syempre mga kapatid, kung nagustuhan mo tong video na to mga kapatid, dating tutorial, please huwag mong kalimutang mag-hit ng like dyan. Ayan. Syempre mag-comment ka dyan sa baba kung anong gusto mong tutorial natin sa susunod. Tanong na gusto nyong sagutin natin kahit papaano. At syempre huwag mong kalimutan yung subscribe button dyan mga kapatid. Okay? Paki-subscribe naman tong aking YouTube channel. At malaking tulong yun sa akin mga kapatid. At syempre, wag mo kalimutan i-hit yung notification bell. Hanggang dito na lang muna mga kapatid. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat.